Education Department who are Nagdaos ng kauna-unahang Barangay and Other Offsite E-Center Services Training o BOOST program ang Social Security System Legazpi Branch ngayong araw sa Hotel St. Elisa, Legazpi City. Dumalo sa pagtitipon ng mga barangay official mula sa ikalawa at ikatlong distrito ng Albay, mga kinatawan mula sa national government agencies at local government units ng lalawigan. Layunin ng BOOST program na mailapit sa barangay level ang serbisyo ng SSS. Isa dito yung ma-invite namin ang mga barangays na matulungan kami, one in the dissemination and also become our partners. By becoming our partners, meaning those na may mga facilities, mga online facilities in the barangays, pwede kami mag-enter into a MOA wherein yung kanilang mga kabarangays pwede nang mag-access ng records nila doon mismo sa barangay. Plano ng opisina ng SSS Legazpi Branch na madagdagan ang bilang ng off-site e-centers upang hindi na kailangang pumunta sa SSS office ang kanilang miyembro. Plano rin ng SSS na maisagawa ang kanilang Kasangga Collect program hindi lamang sa mga LGU kundi maging sa barangay level. Ito sana ma-promote namin sa mga barangay, especially nga, isa sa mga trust namin ngayon is makapag-reach out kami doon sa mga mga nasa barangay, mga remote barangays. Yung may certain term kami used para hindi na sila kailangan pumunta pa sa SSS. Mga last mile community. Sa mga last mile community. So sana nga yung mga barangays dito malaman nila na meron palang ganong programa sa SSS. Pinuri rin ni Samblero ang mga national government agencies sa aktibong pagkolekta at pag-remit ng mga kontribusyon. Nagpasalamat din ang SSS sa Department of Information and Communications Technology o DICT Bicol sa pakikipagtulungan sa kanila upang mapalakas ang kanilang layunin na mapalawak ang paggamit ng online services sa mga malalayong lugar. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Financial stability.